Maybe my love will come back sometime. Only heaven. Hmm? Hi, good morning. Hello, Sandy. Thank you for watching. I'm from Brazil. Copy. Coffee. Welcome. Hi, Ace.
Morning, sis. Good morning. Morning, bro. Thank you. Thank you, bro. Bro. Welcome, sleeping head. Sleeping head. Sleeping head. Good morning, sweetie. How are you doing? I'm doing live. Nicholas. I'm not yet. I'm getting married soon. Not, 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 ano. Very soon. Hey, bro. Either can I contact you on Messenger or Imo? No, don't have Imo. Good, Lou is smiling. We are family. We are family. Can I sleep? No. Meow, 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 meow. Not okay. Not okay. I don't like that. I'm 41 years old. Mommy Kali, hello. Hello, Germany, from Germany. Thank you. We are family.
well. All is well, yes. All is well. All is well. Papa. Wala ka may eskwela? Baka di ka pa nag-asikaso. Mga pitaw pa. I don't speak Arabic. Love you. See you. Vietnam. From Vietnam. We are family. Hi, Sir DJ. Hi, DJ. Yuzong. Vietnamese woman beautiful. I'm Filipina. Yes, they are beautiful Vietnamese. How are you doing this morning? Doing live. Then work. After I'm going to work. From Vietnam. Yeah, are you from Vietnamese? Maybe you are beautiful. Mami Tally. You work today, yes. Working, doing work today. AJ. We are family. We are family. Let's sari-sari store together. Let's open up a sari-sari store together. Ano. Yes, I want a sari-sari store. I need a savings for that. Sari-sari. Sari-sari store together. No sari-sari store. We would be business partners. Thank you, DJ. We are family.
Nagagahis papay. Huwag naman utangan lang ako kwarta. Wala ko pa ano. Tatanong. Mayroon ako kan.
Oh, sorry. Oh my God. I said, oh my God. I didn't know it's muted. Sorry. No laptop. I said. Maybe you can donate laptop. Golden. Hey, laptop existed now. There are printer out there to make it easy now. You know, you mute. Have you tell you on mute? Sorry, I didn't know. It's muted, my goodness. Ang larawan nga po ng kanilang bagong computer. Si Coach Tama ay anak po ng napasdahan bago sa Greek leader na si Ayamola ang Cabernet matapos ang nag-atake ng Amerika. Sa iba pang Sorry, balita, guys. isang gusali siya naman po yan sa United Kingdom. Nangyari pong insidente itong weekend marami sa Glasgow sa station. Dahil nga po sa pangyayari na ang palang operasyon ng sanitan, wala namang naitalang nasaktan sa nasabi. Patuloy pa sinaalam ng Media Authorities ang sarili ng apo. Punta ka naman po natin mga kapatid sa Boys Family. Nagbigay po guys, ibinay tennis at Ayala ang Ayala sa mga kababaihan sa pagtuyan ng International Women's Day. So metro sa Women Empowerment at Post Game speech ni Ayala, matapos manalo via walkover laban sa world number 4 na si Coco Gauff sa Indian Wells Open. Kabilang po sa mga pinili Ayala si Coco na isa sa mga role model niya. Na-shout out din ang nanay ni Alex sa Lisa na bahagi ng crowd na nanonood niya sa kanyang laban. Ang ipo ng ating pambato. Si Mommy Riza niya ang isa sa mga The people in Philippines don't have laptop question. Just paper. Here, rough draft. Then put it on laptop. This is just a rough draft. Before input that the laptop needs that's it. Consolidate something like this. So One Sports Plus, ang pag-ibig sa Pilipinas Live Act. Samantala mga kapatid, pinirang naman ng player of the week sa PBL ang 3 live game smashers. Opposite hitter na si Los Carlos. Isa si Carlos sa mga dahilan kung bakit bitbit ngayon ang team line ng 5-game winning streak. Nagdala po ng 19 puntos kontra Galleries noong Martes si Carlos. Bago po yan sundan ng 16 points kontra Nextland Chameleons nitong Sabado. Three-time MVP si Galleries ang kanyang rhythm matapos ng magtamo ng injury sa tuhod dito mga nakaraang buwan. Sunod na maglalaro ang Kung Smashers sa Webes kontra sa Harry Chargers. At ngayon, puntahan naman natin ang ating balita. Naoperahan po sa matang atleta si Andrea Del Rosario. So you want to try that in English for me again. Try to English for you again. Sa kanyang live, nagkakuliti siya dahil po sa maling paggamit ng eyelash at ng make-up at nag-antibiotic na nga daw ang actress. I need to finish the... Kaya inoperahan na siya. Maalala ni Andrea, laging linisin ang inyong makeup brushes at tanggalin ang inyong fake eyelashes bago matulog. Pahinga naman tayo sa pagiging idol. Ow! O pahinga muna sa Can you pagiging see? idol si Blackpink Lisa dahil siya naman po ang nagpakapal Your sa accent kick in. Huh? May accent kick in? A white collar na ano na. Dashes. Iwan. Wow. It's here, yes. Hi, it's me.
Wala naman pong habas na pinagbabalitang bahay. Dito na si Rihanna, verification sa atin. Ayon nga sa ilang ulang mga kamating 10 beses na mahila ang babaeng suspect mula po sa kanyang sasakyan. Ay bakit? Nasa loob ng bahay ang second pero hindi naman ito nasaktan. Ay salamat naman. Agad namang naaresto naman po isang suspect. Inaalam pa po ang motibo sa pamamaril. 13 days, my goodness. Tita, ano si Kuya Gab? School. Meron pa pag-school si Kuya Gab? Tita, kanina ka ba nagramo? Kanina ka ba nagramo? Ayan lang kami nagramo. Naglilimpya nga ako, di ko makatapos. How was school? How's your school? Okay. She said she needs her shoes. She about to go to school, yes. She's going to school. Tita, Totally a kid, yes. oh, kataksan ka tayo. Kasi para ako. Ay, ano? Oh, ay, bukok. Itarap talaga yung sila. Tita, What grade she is? Daycare. She's graduating now. Moving up. Kinder. She's kinder. Moving up. When ang moving up? March 28 sa moving up. Mark, Kinder. Saan moving up niya? Saan? Congratulations daw. Thank you. Thank you. Tita, ako hindi dukot. Hindi na pala ka. Mo tita, oh. Tita, ito din mag-gitar ya? Kita kadaghan na kailangan doon. Kita ako marasaan na yan diya tapos Pang lukot yan din. kita balik ko sugot at Hindi rin naman. lapit. Bis na balik bala. Bam. Lagi ko pagduro ko. Very cool, mom. She's my niece. Ano ang gagawin mo dito? Boyfriend? Tita, padala ulit si Tito Richard sa Diyos, tagan mo ako. Ha? Kita din hali, yun naman na Diyos ni Tito Richard.
You're going to school now? What do you want? What are you waiting for? Dahil nakita ko sa iyong kapang Toyota, Hmm. Bye-bye. Ang pencil ko. Okay, bye-bye. School na. Nag-practice ka muna yan. Good job. Hey Niels, do you want to do her paper for her because she's not working on it? Bye-bye, Dadang. Bye, Dang. Panggayo ni Dadang. Panggayo ni kagandahan. I think you may a faster worker than here. Aray ko. Dadang! Another baby! Bye-bye. Wait. Wait. The enemy. Sometimes God brings the battle in ways we never planned. Scotty ka sa isip, ito na gagawin ko. Nakakulit ko pa sa utang ko, pinagkapasok pa rin natin. Alam niyo po, yung prayer and worship is a warfare. Okay? When you trust God, you can live up the fight. Yan yung pinakamagandang nakasakit. Kaya guys, gusto mo po
kayo i-remind. Maganda po na first, kapag hindi mo na alam ang gagawin mo sa career mo, hindi mo alam ang gagawin mo sa financial, ang physical, ang problema mo, pagka wala kang kalakasan para sa mga battle na personal na kinakaharap mo, sabi dito, hindi na po talaga namin alam ang gagawin. Mananatili po yung matalaman. Nais mo mata mo sa Diyos. Dadalhin mo sa iba yan. Alam ko na nagkamit na po siya ng listahan. Pag tumumulong tayo sa listahan, wala sa mga mahal, dahil po ay sa Diyos. Yan po ang pag-apat. Paano mo solusyonan panandalian? Dadagdag lang yan sa mga bakit yan po yung mga problema mo. Yan po yung mga panahon para sumunod sa pamamagitan. Question, kung bakit ako hindi mo kinakalaban ang sarili. Ano? Ikaw lamang dito. Pangalawa, may trust that is power. Nag-materialize mo tayo sa proteksyon, sa proteksyon na galing sa pera, at sa mga proteksyon natin naman sa ating body. So let's just get at this. Hindi ko man nakapag mag-alin. Power. Hanggang ang kaya niya nag-istorya. That is a fact. We do not know what our actions are. Ang nalangin ko doon, salamat po lang. Ang oras ay tulog ka. Kalakasan namin ang ismail. Yan, Ano nga ako ng Bernard? Hi, Sir Tomaso. Good morning, Sir Tomaso. Hey, Golden. Thank you, sir. Welcome back. How are you? I'm fine. Thank you. No, sir, what should I call you? Tomaso. Tomato. I am okay. That's good, but tomato or tomato? Tomato. How's life? Fine. My life is fine. How are you, sir? How are you, tomato? Tomato. Fine is good, yes, boss. Fine is good. Celebrate talaga. Kaibigan nila, bakit niya tinapos sa Robert de la Paz ka-birthday siya na yung Nina. Today, March 10. Salamat na maraming Brad. We'll see you again tomorrow. Sir Ronel, thank you for joining, Sir Ronel. How are you? Are you keeping? Are you bookkeeping? Working po? Working, Sir Tomato. My hubby's calling. Hi, Han. I'm on the live.
Oh wait, bye-bye. I'm talking to my hubby. Thank you for joining, guys. Okay, say hi to him. See to Mike. Thank you, sir. Thank you to Mazo. Bye-bye pa. Thank you for joining. God bless.